Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So for today's video is we are going to have a swatches and review sa Pinkflash Melting Lip Cream mga kadangs. Ito po siya. Natanggal ko na yung ano niya mga kadangs, yung sealed. And ang sabi niya dito, it is the Melting Matte Lip Cream mga kadangs. Yun yung ating ita-try for today's video mga kadangs. But if for anything else, kung hindi ka pa naka-subscribe, please do hit the button below. Be sure to click the bell also so that you will be notified if ever we are going to upload another video. Alright mga kadangs, I have right here the Pinkflash Lasting Matte Lip Cream mga kadangs. So of course, dalawang shade lang yung kinuha ko. And I think itong mga shade na to is yung pinaka-bet ko sa lahat ng shade. But anyway, I will just put the rest of the shade right here mga kadangs. Baka naman mayroon kayong ibang shade na gusto ding bilhin mga kadangs. By the way, this Pinkflash na brand is mabibili mo to sa online store mga kadangs at very affordable price mga kadangs, no? So yes, so let's start mga kadangs. Yung itatry natin sa aking lips is this one. This is the PO1 yung kanyang shade. Makikita mo yung shade niya dyan sa baba mga kadangs. And itong isa is 003 mga kadangs. No? So, itry natin to sa ating lips. And, maganda yung amoy niya. Hindi siya gaanong mabango mga kadangs, but meron siyang parang chocolatey na amoy mga kadangs, no? Hindi talaga nakaka-bother yung amoy ng Pinkflash lip cream mga kadangs. And yung pinakagusto ko sa kanya is yung kanyang wand. Look at that. Meron akong natatandaan sa wand na yan. Para ata yung L'Oreal Paris na lip cream mga kadangs. Ganito yung wand nila mga kadangs na talagang saktong-sakto sa shape ng lips nating mga kababaihan mga kadangs, no? Diba? Oh, look at that one mga kadangs. Very nice. Parang same talaga sila ng wand mga kadangs. Alright, so ilalagay natin tong shade na to sa aking lips. Ayan mga kadangs. So, very easy to apply mga kadangs kasi yung wand niya talaga is talagang nakakatulong din siya para hindi ka mahirapang maglagay ng lip color dyan sa lips mo mga kadangs, no? And yeah, isaswatch din natin siya dito sa ating right here mga kadangs para makita. Itong color na to is para siyang nude pink. Ayan. I don't know kung makikita niyo, but para siyang nude pink na may nude pink ba? Basta may nude siya mga kadags na may brownish na reddish. Hindi ko alam kung paano i-describe yung kanyang kulay, pero gusto ko, bet ko tong kulay na to mga kadags. Para siyang velvety feeling sa lips. Ayan, ito yung isang shade. Ito is may rust yung kulay niya, na may red na may orangey. Ganyan, di ba? Ang gaganda ng kulay. Very perfect for this coming holiday, mga kadang. Alright, mga kadang. So, I think tuyo na siya sa aking lips, mga kadangs. And hindi siya takip. Yung parang pag igaganon mo yung lips mo, ganun yung lips mo, mga kadangs, na parang meron siya, parang talagang dikit na dikit sila, pero ito, wala siyang tackiness talaga mga kadangs. And it is very lightweight mga kadangs, no? Hindi siya bothering sa feeling sa ating lips, hindi siya mapigat sa lips mga kadangs. And yes, of course, i-observe natin yung longevity niya mga
mga kadangs. Kung iinom tayo ng tubig, magta-transfer ba siya sa mug natin mga kadangs, or kung kakain tayo is madali ba siyang mahula sa ating lips mga kadangs. And yes, this is transfer proof. Check po yan mga kadangs, no? And yan, matte talaga siya mga kadangs. So, upon applying the product, you can feel the velvety feeling of the product mga kadangs, no? And yeah, as I had told you, from the beginning of this video is talagang very affordable si Pinkflash mga kadangs, no? So, yes, I think I love it. Yung feeling na talagang very lightweight siya at hindi siya tacky at hindi siya sticky feeling sa lips is parang yung first impression ko sa kanya is thumbs up. Plus, I really bet the shade mga kadangs, no? Gustong gusto ko tong shade na wini-wear ko, and yung swatches, look at that, very pigmented din. And yun nga lang, tingnan natin yung longevity ang ating ilalaban ngayon mga kadangs, no? Alright, so we're going to proceed sa ating observation process. Alright mga kadangs, welcome back. So today we got we're going to have our final thoughts sa ating review na Pinkflash, diba mga kadangs, no? So, first of all, I love the packaging mga kadangs. As you can see, very nice packaging mga kadangs, no? Diba? E meron siyang palogo dyan na flash. Diba? Very nice. So, ito yung sa dalawa na to, bet na bet ko naman silang pareho. Pero mas bet kong gamitin ito mga kadangs. Ito yung nasa lips ko ngayon. Para siyang may pagka-nude pink mga kadangs. Good for daily use siya mga kadangs. Alright, so final thoughts. Number 1, pigmented siya mga kadangs. Which is very check mga kadangs sa ating list mga kadangs. Yung sa ating lip color, pag pigmented is pak na pak mga kadangs, no? Number 2 is lightweight siya mga kadangs. Very lightweight niyang gamitin mga kadangs. And yes, hindi din siya sticky feeling sa lips natin mga kadangs. No? Katulad ng inyong mga, ano dyan, mga humba, mga kadangs, no? Hindi siya sticky feeling sa ating mga lips, mga kadangs. That is why gustong gusto ko siya mga kadangs. Yun talaga yung pinaka gusto ko sa kanya, yung hindi siya sticky feeling sa lips natin mga kadangs. Katulad ng iba dyan, sticky. Diba? And very lightweight. Check also yan mga kadangs. Number 3 is Pinkflash brand mga kadangs is so very affordable. Swak sa mga walang budget mga kadangs. So, thumbs up yan mga kadangs. But, hindi siya long-lasting mga kadangs. Kasi pag umiinom ka ng kahit tubig lang mga kadangs, natatransfer siya sa baso or mug na pinag-iinuman mo and matanggal yung pigment niya mga kadangs. That's why hindi siya talaga magdo-long last kahit water lang yung iniinom mo mga kadangs, no? That is why hindi siya talaga pasok sa longevity test natin mga kadangs. But, I think, kaya ko naman retouchable naman. Everything is retouchable naman mga kadangs. That is why, give this lippy a thumbs up talaga mga kadangs. Bet ko talaga siya kasi hindi siya talaga malagkyat feeling mga kadangs, no? As in talaga. And yung affordability is also at check mga kadangs. That is why, give this a lippy a thumbs up mga kadangs. Available siya sa Shopee at sa Lazada mga kadangs. You can browse this product mga kadangs. Pinkflash, very famous yan sa Shopee mga kadangs. Alright, so yun, sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea about this lippies mga kadangs, no? So kung naghahanap kayo ng mga new discovered lippies, baka hindi nyo pa try niyan mga kadangs. Disclaimer, hindi po ito sponsor ng Pinkflash, but binibili ko ito with my own money. Oh, diba? So, yun mga kadangs, thank you so much sa pagsama sa akin sa aking review for today. And sana makita ko ulit kayo sa aking next video. Sana nakapag-subscribe ka na rin. At sana nag-ring na yung bell dyan sa baba mga kadangs. And see you na lang sa ating next video.